Wifi dito, no? What's up mga kuys? Morning, no? Dito pa rin tayo. Nagkukupra pa rin tayo yun. Sama natin yung mga team. Team Lubi. Kalimango daw sa to, kalimango. Ano to? Team Kagang. Team Kagang. Kaya mga kuys, kain muna tayo ng pants. Pang merienda lang, no? So, siya ngayon lang tayo maka-intro. So, gusto ko lang sabihin sa inyo na welcome. Ating buhay probinsya. Buhay probinsya, pero may cook dito. Namasin mo wala? Wala tayong baso mga kuys, walang baso. Mon, ang sunod sa lubi ko, buwak. Sa mga kuys, wala tayong baso ngayon. Primitive technique and ideas lang muna. Yun. Good. Shout out sa cook. Gato Yan. kay nindot ibutang sa lubi. Kay nindot mausab ang tubig sa lubi. Kana kay puti ra ba no? Tubig ragyapon sa lubi. Grabe. Yun. Good morning sa inyo dyan mga kuys. Kupras time pa rin. Wala po no. Dok. Yo! What's up mga kuys? Kumusta kayo dyan? Good morning, good evening, good afternoon kung anong oras mo to pinapanood. Gusto ko lang sabihin sa inyo na welcome sa buhay probinsya. Yun, mga kuys, morning grind na naman tayo, no? Sa ngayon, magpapatuloy tayo sa ating pagkukopra. Yun. Ano, no? Sobrang dami. Kahapon, hindi ko na videohan. So, ito yung nadala namin ano dito. Yung niyog, no? Ganito pa kasi yan, guys. Yun. Ito, so nakita nyo, 1, 2, 3, 4, 5. 5 sako na niyog. Ilalagay natin dyan sa itaas, saka lulutuin, no? Ganyan yung pagkukopra mga guys. No? Wala na itong bao kasi nga, kung may bao pa to, nandun kasi to sa may fish pan kasi mga guys. Ipakita ko sa inyo mamaya, papunta tayo dun. Yung mga niyog kasi natin mga kuys, nandun sa fish pan, no? Kaya, ginawa namin, pagkatapos ng biyak, kinuha namin yung laman ng niyog, tsaka dinala dito. Supposed to be, ganito kasi yan. Pag hulog ng niyog, kukunin, tapos dadalhin dito sa may tapahan. Ang tawag kasi dito mga kuys, tapahan, no? Dadalhin sa dito, tapos babalatan. So nakita nyo mga kuys, mayroong iba, no? Maraming balat dito. Kasi nga, yung balat mismo yung gagamitin para panluto sa laman ng niyog, no? Kasi nga sobrang hirap doon sa may fish pan, no, sa may dike. Hindi natin pwede maipasok yung kalabaw kasi bawal, no, bawal. Kaya yung ginawa namin, biniyak namin doon, tapos doon na namin kinuha yung laman, tapos dinala namin dito, no? So mano-mano na lang, hindi na tayo gumagamit ng kalabaw. So kaya napakahirap, no? Pero okay lang din, kahit dahan-dahan lang. So ngayon, papunta na tayo doon. Ako pa lang mag-isa. Wala pa yung kasamahan natin kasi 6 kami ngayon. O 6. Yun, mayroon na kaming team. Dito, Team Kagang tawag sa amin, Team Kagang. Yun. Lahat ng niyog, yun sa gilid ng fish pan. Yan. Yan yung kukuprahin natin. Dito na banda hanggang doon. Natapos na natin yan mga kuys. Mayroon pa tayong tatapusin nandun sa kabilang area ng fish pan. Doon natin kukuprahin. So tala. Sana mag-enjoy kayo. Yung pinapakain mga kuys. O saan yung nadirikol? Giant carp pa.
Yung tilapia, no? Ano eh? Sarap tahop lang ako. Paimas. Yun mga koys, andito na naman tayo sa kabilang area, no? Sama natin mga team Kagangs. Kagang boys. Dito sila, yung mga kasama natin. Yun. Ako yung nasa na magbiyak ng niyog, no? Ito yung gamit natin. Itak. Ay, itak. Itak. Palakol. Palakol. Atsamo sa Tagalog sa rin. Yun. Ito yung gagamitin natin. So, andito yung mga ano mga kuys, African hito, no? So, nandito, andun sa kabila yung mga giant tilapia. What's up? Kumusta kayo dyan? Enjoy lang mga kuys, no? Ito yung buhay natin dito ngayon. Bayad. Tulo bayran. Paluoy ka. So yung mga kuys, punta tayo doon sa mga sa mga niyog, no? Sa may gilid ng fish pan. Punta tayo doon. Ito yung ano natin kahapon. Trabaho natin kahapon. Ito yung fish pan dito mga kuys. Dito na area, no? Oh. Biyak na natin dyan, biyak na natin. Pang! Oh! Yun! Yun mga kuys. Yeah! Uy, nandun na pa sa sapa. Nahulog pa dyan. Bantay dito eh. Headshot ka sa ulo ron. Ang sagahay gaw, di kughon. Ah. Yan. Gaya yan. Pag. Headshot. No. Eh, tagay na kung tubig to eh. Kain muna tayo ng buko juice. Paon lagway mo na. Ngayon tayo kagtubig ha. Sorry. Jadi ko na tagaan. Ano sila mo? Kujus. Lah! Sumoy oh! Eh, daghan mo kayo dito. Eh, Sumoy guys. Kunin ko na to mga kuys ang kanto, subidol. subidol. Ay, para walang ditlat dun. Yan mga koys, take up. Pahinga muna tayo ng saglit. Kakatapos ko lang uminom ng buko, no? Nandun yung mga kasamahan natin. Nagkukentuhan, mga kwentong barbero. Yun, andito pa rin yung kasamahan natin isa, si Patoy. Gusto ko, ay daily vlog natin ito mga koys, no? Para mayroon tayong ma-upload na video. Pagpasensyaan nyo muna mga koys, if hindi pa tayo nakapag-adventure, hindi pa tayo nakapag-hunting, ano mo yung mga adventure na ginagawa natin, kasi mayroon mo tayong kukuprahin, no? Pag matapos nito mga koys, asahan nyo, no? Pero sana dito, i-daily vlog ko muna to para mayroon tayong ma-upload at para ma-update in case mga ano yung mga ginagawa natin dito mga koys, no? So yun.
Sobrang ganda dito. Ito yung si Patoy, si Chris Patoy. Ano yung tatlong kasama natin. Ako itong barbero. Ito yung agaw. Agaw! Agaw! Bunal. Bunal, bunal. Yan. Relax na tayo mga kuys. Ilang bulan naman. Laki na pagod. Dito sa tubig iba. Tak-tak mo oh. Bawon, masiguro lang. Mga giant tilapia mga kuys. Bulan, masiguro lang. Para sa giant tilapia. Wala pa, mga pa rin ba? Pili, parang ang isda mo ito. Para magbulabog Ah. ang daga na may hikat, hitak-tak nila. Pangit lang. Wah. Yun mga kuys para ano lang, pang bulabog sa mga isda mga kuys. Sige, uyog ka dyan. Dong, uyog dong! Yun na. Para yung mga isda mga kuys nandun. Tatakbo pa dun. Ako nang utana ko aning dukdukan mo to, dukdukan mo. Oh, sige, dumbula. Sige, sige. Masamad. Tamad. Ah! Automatic. Kuha. Kuha king crab. Samad? Kuha ba na kawaya doy? Ali jud. Ali jud ni Ali. Sa ilalom na sangit sa unsa ni. Di pabuti. Kini. Eh. Bagna na. Oh? Ato. Ana ba? Ana. Apa libo? Oh, kulapo. Pagpilisin na ni, pilisin. Pag live na. Klaro kayo na mga kuys. Linog-linog style mga kuys. Then at kuan lang taon nila. Pa relax lang na lagi na. Zero balance. Oh? Then adto na po na sila ito sa pikas. Ito na good. Bulinaw? Ya, na ito ada. La. Woo! La. Isa na. Grabe. La. Ato atik. Dada. Oh. Kulapo. Kulapo. Lain pala to sa isda. Kulapo na. Na ano? Lah. Asman. Mga kuys, malaking ano. No. Kabilang buwan. Giant tilapia mga kuys, giant tilapia. Yo, what's up mga kuys? Good afternoon. Yun, natapos na natin, no? Andito na lahat ng mga kopra natin sa itaas ng tapahan. So, ito yung mga kasama natin, pauwi na. No? Yun, pauwi na tayo. Maraming salamat sa pagsama ngayon mga kuys, ngayong araw. Yun. So, andun na sila. Pauwi na sila mga kuys. So, sobra super tired. Then mga kuys, pauwi na sila. At ngayon, pauwi na rin tayo. Maraming salamat sa pagsama yun mga kuys. Yun, madilim na kasi may malakas na ulan. Kanina umulan na malakas, pero yun, goods pa rin kasi huminto naman. So, maraming salamat sa pagsama mga kuys. At abangan nyo yung mga susunod na mangyayari, no? So, yung ating pagkukopra.
Maraming salamat sa pagsama, maraming salamat sa pag-support mga guys. Yun, at bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan mag-like, mag-share, at mag-subscribe. God bless everyone.